guys, mayong udto. I'm here in the Pantalan of San Isidro. It's very beautiful place here, guys. Look, very nice. Kasama ko yung mga kaibigan ko, yung dalawa. Hi! Hi sa una. Hi! Hi! Sawadip-dip siguro. Anong pangalan mo? Hi! I'm Mana. Pakisubscribe ko sa aking channel pa. It's Mana de la Peña. Thank you! Yan guys. Ang ganda dito guys. Oh, look. Oh my God, ang ganda. So guys, pag pumunta ka dito guys, mo video ako dili mo din nun. Ayan guys, super init talaga dito sa amin. Pero nagdagoon siya guys. Very beautiful. Ay, nakakapasok talaga. Ayan guys, so dito kami ngayon. Super ganda talaga dito guys. Yan guys, yun yung beach, Urawa Beach, at saka B Beach. Yan. Napakaganda talaga dyan guys. Yan yung Pantalan. Kasama ko yung mga friends ko. Look. Yan guys. Super init talaga guys. Paano yung feel mo talaga yung init. So very init talaga. So karami. Para dito lang tayo mag-exit.